Good evening guys. Kendrick Joseph Parbo from BSCPE 13. Ayan, tuturuan ko kayo ngayon paano mag-activate ng Microsoft Office 2016. So, bago ko ginawa yun, nanood muna ako sa YouTube kung paano gawin yun. Then, ayan, nalaman ko yung gagawin. So, first step, kukunin natin yung code sa link na to. So, pinanood ko pala siya sa nag-upload. Yung pangalan ng nag-upload ng video is ENg'g. So, binibigay ko sa kanya lahat ng credits dito. So, credits kay ENg'g. Sa kanya to galing. So, ayan, tapos na. So, ayan yung code. So, bali, ikakopy natin yung lahat. Ayan yung code. So, kakopy natin siya. Then, maglalagay tayo ng text document. Yan. Diyan natin siya ilalagay. So, i-paste natin siya dyan. Then, and save natin siya. So, ayan. So, guys, dapat isi-save niya siya as iClick.cmd. Kasi pag di niya siya sinave ng ganun, di siya gagana. So, and iClick.cmd. So, and save natin siya. And natin siya. So, ayan guys. Ganyan yung lilitaw na na pic. Siya, Windows command script siya. So, and right click, tapos gawin natin siyang run as administrator. Then, gagana siya. Then, ayan, lalabas yung ganyan. So, sa akin kasi, na-activate ko na. So, ganyan kagad yung lumabas. Pero pag di pa siya na-activate, kailangan nakakonect siya sa internet para ma-activate siya. So, pag ginagawa nyo tong na to, pag-activate, dapat nakakonect siya sa internet. And, ayan, hintayin mo lang siya ng mga ilang minutes para gumana. Ayan, so, ayan. Ayan yung paano mag-activate ng Microsoft Office. So, titignan natin yung Word natin. So, ayan,
product activation successful na. So, titignan natin yung word natin. Kung so, ayan, gumagana na. So, ganun lang kadali yun, guys. Kaya, ayan. Maraming salamat. Thank you.